Bluetooth. Ano Bluetooth talaga yan? Amay, napunta rin. 1 million viewers, hello. Kagirat mo nga ni. Kagirat mo. Kagrat mo. Sariling gawa ka mo. Hello. Ay, mga umay. Kuya Renilo. Kuya Ruel, hello po. Hello. Ito yan. Mag-ice candy tayo. Bulong sa ubo. Gamot sa hika. Viewers. Hello. Hello everyone. Kuya Renilo, you pa rin Jason. Shout out. Hello everyone. Hello, hello. Kuya Ruel, Ate Maris, pasok. Hey Maris! Kuya Julius! Jesse Anyeti, hello po. Don David, 14, hello. Hello everyone. Mag-stay po kayo kasi may paparinig ako sa inyong kanta. Yung sinend sa akin na ano pa, kanta ng team. Hello. Fifteen viewers, hello po. 15 viewers. Maring Julius. Ate Bidang Amo. Hey. Bulungan dito po. Alright. Logi si Tintin dito, puro gatas. Ayos yung ano natin. Magandang babae naglako ng ice candy. Mga boss, Magandang logi ka babae. dito. Gusto pa ninyo? Maki, hello. Gusto pa ninyo? Sila ba gusto nilang umulit? Dalawa na lang. Baka gusto nilang umulit. O, di ba? Naubos? Pero pag may... Naubos ba? Oh, naubos ka na pag libre. 21 viewers, hello po. Baka gusto nilang umulit. Tikman mo yung kanta mo. Ay, tikman mo yung kanta mo. Tikman mo yung gawa mo. Pili na po kayo ice candy. Dalawa na lang, oh. Ubos na. Wala na. Madaling maubos pag libre. Magkano ba yun? Ha? Kuya Rowel, hello po. Kuya Don David, Kuya Maki. Shout out. Boss Andres, sabi ni Kuya Rini Castillo. Yo! Gawin na, hello po. Happy Sunday. Saturday. Kuya Joel sa Ate Maris, sabi ni Don David. Kuya Jagger, hello po. Gawin na, hello. Magamit ka lang, shout out. Hindi po viewers, hello. Don David, hello. Kailangan talaga may sigurado pa eh. Kuya Jagger, shout out. May paparinig akong kanta sa inyo, sinendong isang viewers ni Pianoli na taga Las Piñas, Yun. Team Paway, song. Sabi ko nga sana magawa namin ng music video. Oh? Maya. Kuya Don David, hello po. Candy! Bumili na kayo. Mag-order kayo sa akin. Tangaling to pag nag-abot. Huwag mo na nakasan masyado. Rini, hello, sabi ni Don David. Alright. Maluwag kasi yung ano. Si Ramsana. Woo! Shout out sa mga 80s. Hello, Kuya Jagger! Ang mga gusto ko lang sa mga pag-uukos nila. Shoutout mo na sa mga... Sa kanya? Mga 80s. Mga itis! Si Jappy ah. Ano yun?
Batang 80s. Ah, Batang 80s. 90s. Itis. Ano ba ito, itis? Itis ako, itis. 90s. Hey! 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 Sayaw ni Chin Chin! Chin! Ano ba? Oh, di ba? Memorize ni Kuya Noli. Kuya Noli, mabinat! Dahan-dahan pa yan. Kamaro na niniwang na. Hey! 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 Lang doon. Bibirik-birik pa yan. Shoutout mo ang sinagas. Kanino ako lahat ang ice cream. Ate Jenny, shout out! Sabi ni Kuya doon, David. Maganda Mami! siguro, maganda siguro si Ate Jenny magpagaya. Yan, Paano opo na na gumaya? Kuya Jojo, hello po! Ay, Jojo, hello! Ay, Jaja, bili ka ice candy, oh. Candy masarap, gawa ng chinchin. 5 pesos. Mami! Hello! Hey! Hey! Mami Jenny! Mami Jenny! Mami! Ate Jenny, amo na! Ate Jenny Hey! mo! Hey! Ang mga steps na kan, naraki, mga batang 80s eh. Hey! Kami tulak ang Naliko! Amo! Amo! Naliko sa Hey! kanal! Paano sayaw ni Chin Chin? May comment pa ka? Paano yung... Ayan! Ate Jenny, salamat! Thank you, Ate Jenny. Hello, Mami! Ako ngayon ang ice cream Thank you, dito, Mami. Kuya Jojo. Ha? Ang mura daw. Magbasa. Kuya Jojo. Walang bibili, Kuya Jojo, pag 10 pesos. Ate Maris! Ate Thank you, Mami! Ate Jeannie, sabi ni Ate Maris. Hey! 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 Sira mo sana! Ate Yoli! Ate Hey! Jessie! Hello po! Hey! Ha! Upo! Init! Yo! Hey! 30 million! 37 million euros! Isa pa! Ate Jenny, isa pa! Hey! Ate Yol Enriquez, hello po. Sa pa, Ate Jenny! Uray, amoy! Parelax ay! Amo, kalmado sana! Kamu masanak mo dagat sa bato. Amo! Hello, gusto. Parang yung Naliko kami na dagat. parang yung dagat man lang sa kanila. Ah, 5 Oh. Kalmado yung dagat kanina. Ate Mardy, hello! Ate Margie! Hey! Amo! Kanina to! Hey, oh. Ikaw na, sa'yo na! Ay, kanina to! Hawak mo na eh. Sa'yo na yan, hawak mo na yan! Oh, sabi mo. Ang sarap ng ice candy. Ice candy, mayroon pa. Isa na lang. Ay, syempre. Isa na ako. Sabi ni Kuya Jojo. Isa na hinawa. Oo. Thank you, Kuya. Tingnan nga natin kung may sasara natin yung live ngayon. Malayo pa. Malayo pa. Uy! Pasok kasi. Busog Hey, pa, Ate hey. Jenny. Busog. Mamaya na magsayaw ng todo. Hello Mara, sabi ni Kuya Jojo. Kuya Noli, mabuti naman. Magaling ka na, sabi ni Ate Margie. Ah, Ate Margie! Lumaan kami sa Ate Margie. Tiraw nga natin din, halo. Kanina, hindi mo ko narinig. Hindi mo sarado pa sila. Si Kuya Kuya Bong Bong yung- naglilinis ng ibay. Amo! 40 44! viewers! 9 minutes pa lang. Kuya Noli, magaling ka na po, sabi ni Ate Maris. Hello, Ate Maris. Ate Jeannie, parang hindi nagkasakit si Kuya Noli. Hey, hey. Kuya Jason, hello po. Hello po, Ate Maris. Congrats, Jason. Number 1 ka. First day sa... Opo, salamat po. At naka-number 1 tayo. Siyempre salamat, Kuya Jojo. Siyempre sa lahat, salamat. Ate Marisa, si Kuya Julius. Kuya Julius, nasan ka na po? Kuya Julius, gising na.
Kuya Jason, sana tuloy-tuloy number 1 ka, sabi ni Ate Margie. Kuya Renilo, sabi ni Ate Maris. Lolo. Kuya mo ay! Kapain na niya siya na. Kalmado sa ng mga Stephen. Kuya Noli, magaling ka na, sabi ni Tom David. Don't the big shout out. Hey! Alright. Si Ramsa na. Ate bilang mag-sobra sa skill day. Gusto nyo bang marinig yung ano? Gusto nyo marinig yung kanta ng Timpaway? Wala pa nakakarinig dito. Hello, Kuya Noli, sabi ni Kuya Jojo. Ako pa lang. Ayan. Sabi ko nga sana magawan namin ng music video. So ito i-play ko. Ganyan mo? I-play ko. Wala kasi nila. Saan na yon? Saan makikita yon? Gawin natin ng sayaw. Music siguro. Di nandito na. Nasave ko na yon. Music. Music. Sa video. Ang sarap ng ice candy ni Chinchin. Sige daw. Ito daw. Nakadalawa ako. Sample, sabi ni GC Agnete. Rico Ilagan, hello. Kuya Ruel Molina. Amoy, sabi ni Ate Maris. Maria Dolores, Ate Maris, musta po? Wake up na, dito na kami. Daw mainit ang buhay. 12 viewers, hello. Anong 12 viewers? 62! 62, 12 minutes. 12 minutes. Ba't wala? Di puyat pa. Pero pag nag Ilang oras lang yung ano? Ilang oras lang yung Ate tulog. Margie! Yan, nasa dita. Alas 4 gising na. Ah, Yun! Kuya Born! Kuya Bon, thank you po. Thank you. Saan kuya? Sinend sa messenger. Ate Ib! Ay, oo, meron pa. Kuya Pula Dito, sa sinend ice ko na. candy mo! Sinid ko na dito. Ate Ib, sa candy. Andito mo sa... Wala mo kayo sa scan ng file. Yung kabisado sa phone ko. Gawa ni Chinchin. Gising na doon, Ate David. Margie! Yan, nasa dita. Panamiton ta ka sa ice candy. Music. Nakapasok ka na. Opo, nakapasok. Kuya Amy Vera, congrats. Ah! Top 1. Paring Jason. Thank you po sa inyo. O, pakinggan nyo yung tugtog. Pakinggan nyo. Ito na, o. Sige daw. Amo sige daw. Oo, mo sige daw. Yo yo yo. Oo, mo sige daw. Wow! Lahat masang bida. Hey! Sayawan na. Hey! Amo sige daw. Amoy! Kalsada sige kayang kasama. Sirena ng pathway ka. Hey! Kasama ang tropa walang kasing saya. Hey! Ating pahuway Hey! trending sa vlog ni Kuya. Hey! Sa laging bida mo. Kapag may vlog na pabahay, masaya ang team. Pahawan! Hey! Tutulong sa kapwa walang preno. Vince Caracho, Sonny Odilo, Calusi. Chase Carrera, sing it down. Mahuhay vibes, todo ang show. Amoy! Ang ganda ng team song, team Paway. Grabe. Sabi ni Kuya Jojo. Hey! Hey! Saya tayo walang preno. Team Pahuway, vlog sensation, happy hugot, disco nation. 1, 2, 3, let's go! Parang gusto nyo tumambling ah! Hey! Mga Nolly's Angels, solid to. Hey! Pahuway, Hey! ang sige daw. Hey!
Oh, disconnecting. Pansit kanto, laging bida, timba buhay, walang kapantay ang saya. Hey! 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 Amoy, yo, yo, yo. Hey! Ayaw ganila! Hey! Ay, musig daw. Oh, di ba? Malupit! Thank you sa gumawa. Ang galing ng gumawa. Malupit. Ang ganda! Grabe! Malupit. Thank you so much po sa gumawa ng Malupit yung timsong. Salamat sa Thank you so much po! Parang pwedeng dublihin. Maya-maya, ulitin natin. Oh. Hindi, gawin natin ng step. Dapat pala may ano yan, choreographer. Titilo. Ano ba masasabi nila sa music, sa kanta na binigay sa atin? Maganda, maganda. Ng step yun. Ganda. Maganda, maganda. Kayo po, comment po kayo kung ano yung masasabi nyo dun sa ano. Samsung ng Team Pahuway. Play ulit daw, oh. Sabi ni Maya-maya, i-play natin ulit. JC Añete, Wow, lipad muna. Palipad muna kayo! Danilo Pizarra. Alright, paring Jason. Kuya Jojo, maganda po ba? Hello po. Hello, and din sabi ko, Jojo. May bayad daw yung pag-play ulit ng song. May palipad dapat. Okay, hindi pati yan copyright, sabi ni Utol. Papasa! Kapasa ko yan, Oli. Maya. Para maka... Ganda rin pakinggan. Oh. Salamat kay Kuya Jess, Natagalas Piñas. Salamat sa pag-import no, sa kanta. Yo, Kuya Jess. Thank you so much. Thank you. Napakaganda. Super unique ng kanta. Thank you, Kuya Jess! The best ka talaga! Ang ganda daw, sabi ni Kuya Jojo! Come on. No, sa skin din. Hey! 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 Ay, thank you, Patips! Ganda kaya ako ya? Ha? Iluwas ko. Pwede, sige. Ayun, pwede. Para malawak. At Maris, Badagano. Yay! Ate Jenny! Ibang cellphone. Mami, Ate Jeannie, hello! Ang kayo naman sa Pictasar na ina. Cellphone. Thank you, Ate Jenny. Thank you! Hi, katotohanan nila. Patugtugin na ako! Ayan, salamat sa nagpakulay. Ayan, habol tayo. At feeling ko, matindi ang update sa bukas o sa susunod. So, kailangan natin humabol. Pinauta ako na gancho sa Pictasar. Alright! Baby, dami ito dito daw sa Pictasar. Baby, wag ka dyan, mapakanta. Ito ka sa liit. Speaker ah. Hey! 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 Ayun na naman, kuya. Congrats pa rin dito sa Hey, Kajagin, shout out, Kajojo. Hello. Number 1 po. Salamat po sa suporta nyo. Go, go, go. Alright. First time kong makasama. At siyempre, baguhan tayo. Grabe. Unang, ano pa lang, naka number 1 kaagad tayo. Siyempre dahil po yan sa inyo, sa mga sumusuporta. Kasi kung wala kayo, wala yung suporta nyo, hindi ko naman yun kaya. Nabigla ako. Ay, sana ba? Sabi natin. Nabigla ako kagabi. Yung resulta ng ano, resulta kasi napakarami. Maraming naglalaban-laban. At number 1 tayo. At yung views natin kay okay na. Lumagpas na. Antay na lang tayo kung ano yung susunod na challenge na
ibibigay. Wala pa tayo sa kalahati. Ganda talaga tugtog. Parang kahit paulit-ulitin. Hindi maano, Lord. Yan! Juggernaut kay Juggernaut. Hello! Salamat kay Jagger. Salamat! I love you! Yan! Dito, dito ka dalo. Kala ko nga kagabi, pangatlo. Sabi ni Jami, number 1 ka niyan. So, number 1 talaga. Hey! Siyempre, shoutout sa mga silent viewers at sa pamilya ko na nanonood sa aking live. Gusto niyo ba ng DJ? Magbasa ng ano? Yo! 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 Shout out nakakapagpagababag. Shout out. Sabihin mo ulit. Ha? Shout out nakakapagpagababag. Nakakapagpagabaga. Nagpapakulay yan. Shout out nakakapag. Yun, shoutout po kay Kuyang nakakapagpapagabag. Shoutout! Yun! Shoutout! Nakakapagpagaba. Nakakapagpapagabag. Shoutout po! Hey! Hey! Ateba, Hey! mga Hey! ateba. Maplastering ganyan. Hindi kayang banggitin, dinato lang. O, nagpapalit ako sa pagkatso. Hey! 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 Ako nagpapala. Nagbibistay. Ay! Nakakapagpapagabag. Ayan na. Out! Hello po! Ulit pa nga eh. Oy, sabi ni kayo, Bobby. Yan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating challenge. Hi, Kuya Bobby. I love you. Hello po! Kuya Bobby! Hello. Bobby! Ay! Oh, Bobby ka dyan. Hello po Kuya Bobby! Sir Renato, hello! Nagbibistay kayo, nagbibistay. Nagbibistay. Kuya Katyo, para sa nagbibistay. Hataw! Hataw daw sabi ni Kuya Juggernaut. Doon kasi sa unahan. Ayan, hataw na yan. Oh, hello. Kuya Jaime, nakauwi na ba sila? Oh, pinatid ko. At tingnan nyo na lang po sa vlog na upload ko mamaya. Pagkatapos ng live. Now, Monggo. Kaya yun, Kayo. puyat kasi kagabi nag-edit. Tapos alas 4 gising na kami. Hinatid ko sila dun sa dun sa balatan. Dalawang oras. Apat araw pa lang yan, malagi ng puyat. Oh, dalawang oras. Matatapos natulog. ang Jollies to, lubugdang mata nito. Oh. Okay lang yan. At least, manalo matalo, lalaban tayo. Wala, pinag-aaralan pa kasi i-manage yung oras. Ah. Kaya Hi, i-manage. Kuya Jaime. Yo, Pasok na ako. Yo! Yo! Kuya Jaime, number 1. Salamat po talaga sa supportan nyo. Oy, may kulay pula! Yun! Don Ilyas, pa-shout out po, idol! Shout out po kay Don Ilyas! Kuya Don Elias. Hello. Isidro! Pinyarada! Dodong, hello po! Kuya Dodong. Afternoon din paway, Kuya Jaime! Amino, hello. Kuya Roque. Hola, guwapo! At sino sabi ni Kuya Jaime? Happy lunchtime, Kuya Roque. Salamat sa... salamat sa inyo, magaling na kayo. Kuya Roque. Tisoy si Kuya Roque. Bilang. Diretso lang. Bakit? Wala. Hindi naman nila nakita. Shout out. Wala si Fiona. Kuya Roque, hello! Yara. Yo! Sina. Dati Frankie, dapat ganito yung mga live mo. Hello po! Sa Bidang! Nanood ako ng live ni Daddy Franz.
Malumbay kagabi, malumbay. Makbal! Rahim, hello! Banat kahit puyat! 2 hours lang, 2 hours! Makita nyo dun sa vlog ko. Pati si Tilo nakatulog, gulat. Yun! Ate Maris, Kuya Don David, Wala naman dyan po. busy po siya. Yellow. Hey Juggernaut! Hey, hey, hey! Amo step ni Mayura. Ginagaya ko kasi sa... Thank you po, Ate Ed. Music Boards! Shout out Ricardo! Kuya Magbalelo, sabi natin Margie. Hey, hey! 26 minutes! Shout out Ricardo! Ayan! Doon sa paglalaba Ate Maris. Perform isa-isa sa camera. Sulat, pasulat. Pa-jacket ang mga tol si ano. Ay, nakakapagpabagabag! Nakakapagpabagabag! Hello! Shout out! I love you! Nakakapagpabagabag. Sige, isa-isa daw, isa-isa daw. Isa-isa! Isa-isa! Nakakapagpabagabag. Paggabag. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Nakaka-inlove. Yun. Yun ang dabis doon. Ayun na yun. Oo, Thank you po, thank you po. Nakakapagpabagabag. Hey! Narinig mo na, te. Narinig mo na yung kento na yan. Akin tanay, narinig ka. Narinig mo na. Narinig mo, te. Narinig mo. Hey! Narinig mo. Hey! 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 Lupit! Parang kandidato. Ay, malayo mararating yung kanta na yan. Dolong, shout out! Hey! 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 Yo, yo, yo. Ate Mel, pasok! Yo! Solid team Paway po ako. Sana lang Salamat! number 1 pa rin dito. Salamat po, salamat. Yo, yo. May nabubuo na step ni Jamie ah. May nabubuo na step. Sir Renato. Hoy! Dagdag naman yan! Ay, amo sige daw. Hello po. Ayan, sabi nito na David Gasolina Carlo. Lupit, lupit. Lupit ng pagkakompos. Sabi nito na ang ganda ng new song. Kaya malayo mararating yan, kakalat yan sa buong mundo yung kanta na yan. Salamat kay Kuya Jess na gumawa. Ayan. Hoy, Japog Gerald. Ganda ng team song ng Team Paway. Ayan, Amado Gerald. Hoy, Kuhemi. Wow, Jamie, lupit ng dance move. Nakabubuo na nga po si Jamie. Nakakabuo na si Jamie. Hoy, Rick Lilakan. Alright. Yan, Eduardo. Shout out sa Eduardo. Sa mga baitin sponsor, sana ay may ayun, papuntahin daw dito. May pupunta po dito. May darating si Kuya Tatay. Ayan, darating po dito. Abangan niyo po.
Pilipinan daw ang sponsor sa Kabit ko si Jess. Sabi, kasangga member. Shout out. Music Mods. Shout out John Lloyd. Oh, Joel. Joel. Oy, Joel Rigasby dyan ah. Lasang ka na ko Joel Rigasby. Alright. Ayan, amoy ah. Salamat sa nagpakulay. Shout out John Lloyd. Uy, mabubuo kaya natin yan. Kaya ang buuin ah. Mabuo yan. Arnold's Journey, shout out ah. Oh, Rams, Journey, hello. Arnold, Journey. Balyada, hello. All. Ay, Arnold Bilat. gawa natin ng sayo. Anong bilat? Bilat daw sabi ni Jami. Arnold Balat. Ano? Banggitin mo nga. Arnold Balat. Baliat. Ang bilat daw sabi kanina Jami. Tulong mo Nice ka, team Arnold. song, sabi ni... Music was yan. Catherine. Solid team mahaway ako. Yan, maraming salamat. Hello. Oy, Catherine Guanzon, nice team song. Yan, shout out. Long life, tol. Mayor, hello. Doon David, tumatawa. Oy, kay Jojo. Ang saya ni Jamela, mayroon kang malaking bisita. Ha, ha. Opo. Pasyal din ako dyan, Kuya Gadso. Malapit na ako magbakasyon. Sabi ni Jaime. Ay, welcome po, Jaime. Welcome. Welcome ka po rito, Kuya Jaime. Lahat po. Kuya Jason, Ayan. taas Shout ang- out paring Gison TV and Bong Team Hawaii special ito Kuya Noli from Mega Dichoso. Sa tulong niyo po yun. Tatas Go Kuya Gison, itaas ang bandila ni Hawaii, sabi ni John Elias. Capitalist tol. Shout out Tol. Wonder 9, sabi ni FZB. Ayan. Hello Edwin, sabi ni Kuya Jojo. Danilo, alright. Oy Ate Maris. Kuya Jojo. Hello Edwin. Magbabasa na nga lang ako. Sige, sige, sige. Yan. Tagabasa na nga lang ako. DJ na ako, DJ ngayon. Masala. Oh, DJ na ako ngayon. Yan, sayo kayo dyan. Ay, wala. Ayan, sabi natin ba rin DJ Kuya Gadjo. Ayan na po, andito na si Kuya Gadjo. Ay, may so Kuya Noli. Sabi ni Kuya Dahan, Himne. dahan. Solid pa kayo watching from Mabina. Seattle, Washington, USA. Sabi ni Iba Aurelio. Thank you po. Hello. Big surprise coming, sabi ni Kuya Jojo. Yes, Kuya Jojo. Ay, surprise. Ganda ng team song. Salamat sa nag-compose from Rico Lagana. Ayan, Mayor, hello, sabi ni Daniel Bizarra. Alright. DJ Jack. Ingat po lagi. Pray for your wife, Kuya Jojo. Ayan. Kuya Gacho, sayaw ka po, sabi ni Jerry. Hindi ko ilagang kaway-kaway dyan. Sulit din pa Hawaii, headed by Kuya Noli Vlogs. Shout out, sabi ni Rams Johnny. Ay, and hello Idol Gacho, you are number 1 idol ng Zambales, sabi ni Eduardo Raimundo Jr. Shout out sa Raimundo Jr. Ayan, DJ na si Kauray, go go go, sabi ni Tom David. Ayan, walang pasok si Mayora, sayaw, sabi ni Lincoln. Evs TV, thank you so much Edwin, sabi ni Kajojo. Salamat Kajojo, binigyan mo. Hello, suyo, Rams. Salamat Kajojo, binigay mo kay Rika. Padasal sa mama niya. Ayan, sabi ni Rantilin Nabok. Hello, Majora. Mayora, sabi ni Rams Johnny. Ayan si Kajagir, nakasilip lang. Nakasilip lang si Kajagir dyan, nanonood. Mamaya ay magpapakulo yan, abang-abang kayo dyan. Sana po Chacha Birahi para masaya ang sayawan, sabi ni Music Buds. Hoy, Kusina Girl, shout out. Lagi kang busy. Abs TV, yan. Hello Rinante, sabi ni Kuya Jojo. Thank you, magaling na po si Kuya Noli, sabi ni Iba Aurelio. Kuya Gacho, shout out, sabi ni Rams Jory. Kusina Girl, hello. Tilo. Jojo, oh sabi ni Tilo, Jojo, hello. Wala kang galang, respeto Tilo. Di ka malamang kuya. Ayan, sabi ni Ate Jenny Vlog, sayawan na. Let's go. Winote pa may paring ilon, Kuya Gacho. Thank you, thank Hoy, you. Albert, shout out. Albert, hello. Sa wakas nahanap din si Tilo, sabi ni Bueno, Tilo. register mo po sa gumawa ng song. Ang kanta para di mamangkin ng iba. Ayun. Marami na kayong gumamit niyan, maaari niya kayong Makapiright. pa-register daw. Pa-register. Kuya Nolay, pa-register nyo po sa gumawa ng song ang kanta para di maangkin ng iba kasi kapag marami na kayong gumamit niyan, maaari na kayong makapiright. Ayan. Sabi ni Kajojo, hello, hello. Hello Kuya Kajo, ingat po lagi, sabi ni Edwin Dayaga.
Shoutout magandang Chinchin, sabi ni Eduardo Raimundo Jr. Kuya Gacho, ay Kuya Jojo, shoutout. Sabi ni Kusina Girl, ayusin mo Tilo, sabi ni Don David. Hello Kusina Girl, sabi ni Kuya Iman. Elwin Dayagan, Tilo, pasaway ka talaga. Sir Jojo, hello po, sabi ni Daniel Bizarra. Ayan, Kuya Jojo, hello, sabi ni Bobby Villanueva. Hello Kusina, how are you? Sabi ni Kuya Jojo. Hello Danilo, sabi ni Kuya Jojo dyan. Hello everyone, Kuya Jojo, shout out. Kuya Jojo, salamat sa pagpasok. Kuya Jojo, kumusta ka po? Sabi ni Tilo. Hello po Sir Jojo, sabi ni Mang Ibang Salas. Kuya Iman, shout out po from Kusina Girl. Hello Bobby, sabi ni Kuya Jojo dyan. Number 1 ka pa rin Jason sa challenge, sabi ni Music Buds. Kazuki Official, hello Kusina. Kuya Jojo, hello po, sabi natin Jenny. Hello Maki sa from Kuya Jojo. Adi Marty, shout out from Kusina. And hello pa rin uli from Kuya Jojo. Hello Kuya Jojo from Kuya Jojo. Hello Kuya Jojo from Durung. Hello Kuya Jojo from Kuya Jojo. Ayan, Kuya Jojo, hello from Adi Marty dyan. Kuya, ang itawag mo sa akin, Tilo, sabi ni Don David. Wala ka talagang galang Tilo. Hello Kuya Jojo, sabi ni Dwayne Dayag yan. Hello Dudong, sabi ni Kuya Jojo dyan. Hello Kuya Gacho, sabi ni Kuya Jojo, shout out. Ayan, Go DJ Gacho, sabi ni Catherine Guanzon. Hindi alam pindutin. Yun Kuya, sabi ni Ruel Molina. Ayan man, CBB, shout out. Hello Kuya Edwin Dayag, sabi ni Kuya Jojo. Parang pista dyan, ka-alright, sabi ni Donong. Opo, araw-araw pista dito pag may live. Ayan na. God bless sa inyo, timbaway, sabi ni Music Boy. Hello everyone, enjoy lang po, sabi ni Ibo Ralio. FCB Vlog, shoutout Kuya Ron. Sabi ni Kuya Julius dyan, o. Kuya Julius, hello po, sabi ni Ate Bidang. Hi Chin, sabi ni Renato Lumahan. Hello po. Nay Kuya Noli, sabi ni Kuya Alberto. Hello Mama Maris, sabi ni Kuya Julius. Hi Jamila, sabi ni Kusina Girl. Hello Jamie, shoutout from Eduardo Jr. Hello po kay Julius, sabi ni Kuya Iman. Parang nagkakapagod yata. Madilim eh, mas ilaw naman. Ayan. Hello po Sir Julius, sabi ni Maki Gonzalez. Maganda sana kung marami ang lyrics ko. Yung team song ng Team Paway, sana lahat ng team binanggit, kaso kunti lang kasi ang nilagay. Sabi ni Lingko. Kuya Noli, sayaw lang para magpawinan. Yun, thank you Tol. Dapat nandiyan ako para mag-exercise din ako, sabi ni Kuya Julius. Ay, ni Kuya Jojo. Di ako Tol na. Okay lang Kuya Jojo. Punta ka rito para makasama sa sayawan. Hello Kuya Iman. Team Paway lang sa kalam, sabi ni Renato. Hello po, Chinchin, sabi ni Kuya Iman dyan, no? Kuya Jojo, punta ka na, sabi ni Kuya Julius. Okay lang po kasi na, Ate Bidang. 39 minutes. 39 minutes. 39 Hello, minutes Chinchin. Ate Bidang, Bobby. Kuya Joel. Sabi ni Alberto. Pwede ilong play ang song, sabi ni GC Añete. Andyan sila Kuya Bin sa Ate Bidang. Ate Bidang from Rams Journey. Hello, Chin, sabi ni Kuya Julius. Hingal na, hingal. Hey vlogger, hello po. Kusina, andyan na Kuya Bin, sabi ni Ate Bidang. Manood po sa, sa live. Ayan. Live challenge. Thank you, Ate Colleen. Ay, Ate Colin, shout out dahil maraming salamat sa inyong pagkulay. Napakaganda na, kumukulay ang buhay ng Team Paway. Ilang minutes na lang. Kuya Alberto, hello po, sabi ni Bobby Villanueva. Pwede sila kung siya na po, sabi ni Gibbs TV. Aray natin lumahan, kaway tayo dyan. Para Jason, huwag umayat. Alagaan ng kalusugan, sabi ni Music Buds. Morning, sabi ni GC Arete. Ate Bidang, opo, nandito na po, salamat pala at Jamila sa pinadala nyo, sabi ni Kusina Girl. Edwin Dayag, hello, sabi ni Marie Chris. FCB, sabi ni Kuya Julius. Hello, tumambling na. Sabi ni Manong Bayan ng Abrigas. Uy, wala daw hawak. Ayan, ngoy, sabi ni Kuya Iman.
Tolbens! Kuya Jojo, shout out po from FCB Vlog. Kuya Jojo, sabi ni Benz. Tinatawag ko kayo para... Hoy, ano nyo ni Lowe, shout out. Juggernaut, yung sayaw mo. Oh. Oh, isa pa daw, sabi ni Kuya Juggernaut. Ayan, may request at Kuya Juggernaut. Ayan na po. At mag-uulan na ng ano yan, dollar. Hello, Prince. Miss ka na dito. Kuya Noli, shout out po sabi ni FCB Vlog. Hello, Vince, miss ka na dito, sabi ni Kuya Jojo. Anong oras kayo, Tol? Dumating, Tol? Walang ang busina sabi natin bilang. Kuya Vince! Sisingit kayo, pare karot, sabi ni Kuya Jojo. Chisayaw naman yan, sabi ni Rin. Oy, sabi ko na! Sabi ko na! Sabi ko na! Kuya Jagger, ito pa. Yan sabi ni Chinchino. Uulan na! Uulan na, sabi ko na! Sabi ko tayo. Iyon! Oh! Hey! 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 Sulit! Sobrang sulit ako sa Tipaway! Simula yun sa yun, sabi ni Music Yung Band. patadaan po ako dyan. Pagpunta ako. Ay, maraming salamat, Kuya Jagger! Opo! Ano bidang handa mo na yun paano daan ako dyan pagpunta ako sa Lumay, sabi ni Don Elias. Welcome Don Elias, basta mag-PM ka muna bago dumating. Kuya Don, ano, yes! Hello, Julius. Let's go! Let's go together ng Pinas, sabi ni Kuya Jojo. Kasi yun, magkay Kuya Jagger yun. Kuya Jagger, Okay, Jojo daw. Ayan, yung kay Kuya Jojo. ang galing China. Yan mga kay Kuya Jojo naman. Ayan, Kuya Jojo. Yung papula mo dyan, Kuya Jojo. Ayan na. Bagong moves ka na. Talikod, Mimi. Ay, wala pa yung ano. Yung tangkatalikod. Wala ka yung ganun eh. Opo, lumatalikod wala pa. Ayan. Opo kayo, sabay tayo, sabi ni Kuya Julius. Ang galing naman ni Tintin. Isa pa nga, sabi ni FCB Vlog ha. Yan, ang request pa si FCB. Isa pa daw. Isa pa daw. Yan. Yan, ang galing talaga. Napakalupit niyan ni Chen Chen. Oh, ang galing-galing Chen, sabi ni Kuya Jojo. Hoy, Hulk, shout out. Shout out, Hulk. Hoy, katotohanan lang, shout out. Tinigasan yung pamilyado. Tinitigasan yung pamilyado. Hindi po. For the 3 minutes. Kunti na lang, kunti na lang. Hello, Kuya Jojo, sabi ni Kuya. Alberto. Maraming salamat po sa inyo talaga. Thank you. Sana sumayaw si Harry Mayang at si Rina Namatway ng Chacha para masaya sa amin yung Music Buds. Hello, Alberto, sabi ni Kuya Jojo. Saludo po ako sa inyong lahat. Yo! Oy, si Kuya Jagger rin nakasilip lang. Ako, Chin Chin. Pakita ka pa ng isang sayaw dyan. Ay, nagmamasit lang si Kuya Jagger. Kahit mainit dito ay ulan yan. Uulan ng Grabe yung init. Nawakan nalang. na yung kaldag. Ay, comment pa ka. Sabi natin dyan ako ang susunod sa sayaw dyan. Palipad na po, sabi ni Ruel Molina. Ay, Pajulyos, yan, salamat sa kulay Pajulyos. I love you. Sige, Jin, ikaw ang... Baton performance sa Team Zong ng Team Paway. Sabi ni GC Anmiete. Ang galing idol, nakita Jin, Renato Lumahan yan. Sige, Ate Ginny, ikaw ang susunod. Sabi ni Kuya Jojo. Ayan, papasyalan dito si Ate Ginny para maki-join sa live at para sumayaw. Yan. Noel, shoutout sabi ni Kusina Girl. FCB, GC, yan. Salamat Kuya Joel, sabi na Bidang. Diway Kuya Joel, sabi doon David. Kuya Ron, sabi ni Kuya Julius. Yan. Albert, shoutout sabi ni Kusina Girl. Kuya Gatso, magtayo tayo ng piryahan, ikaw ang DJ. Sige Kuya Rookie. Jin, ito pa sabi Thank you Kuya Joel, sabi ni Marie Chris. Kuya G, sabi ni Kuya Julius. Jen, dito pa. Oh, Jen, dito pa daw, sabi ni Kuya Jagger. Ayan. Oh, papalipad niya, isang sayaw pa daw. Ayan. Sulit na sulit talaga ako sa Team Maway. Hanggang madaling araw, pinapanood ko, sabi ni Music Buds. FSTV, sabi ni Kuya Julius. Hello, kagandang buhay, sabi ni Kalakas. Kusina, good morning, sabi ni Roger Bernes.
Nauna si Ate Maris, Kuya Jol, sabi ni Don David. Kuya Jagger na. Kuya Jol, Marie Grace. Ayun! Salamat muli, Kuya Jagger. Hey! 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 46 minutes, 46 minutes. Hey, for 6 minutes! Oh. 46 minutes! Uy! Ay, sabi na rin namahang shoutout Kuya Gajoan. Jagger, sabi ni Kuya GZ. Apat pa! Bago masarap. Kuya Jagger, sabi ni Kalakas. Pinuyat ako kagabi, Kuya Ron, sabi ni Kuya Julius. Hey! Alright. Yan. Comment lang po tayo yan. Tingin ko Kuya Jagger, sabi ni Kuya Julius. Sa litrang J, Kuya Jagger, bibing ko na. Malapit na. 2 bulan na lang. Ay, bibing ko na. Hey! Isang kaltag yan ni Jami. Lagdag kami! Amuay. Pagod si Kaldag girl. Sabi ni Kalakas. Amuay, Kuya J. Alright. Thank you Kuya Jagger now. Sabi ni Jinjen. Rico Ilagan. Harder tayo dyan. 158, sabi ni Kalakas TV. Ay, shoutout Kalakas. Ayan, Iba Aurelio, shoutout. O, isa pa daw, sabi ni Kuya Jagger. Nang-request pa, Jin. Isang sayaw pa. At sasarado na ni Kuya Jagger. Wala nang makakapasok. Sasarado na, isang request pa. Ayan na, tatayo na yan si Jinkin. Ayan na po, ayan na, kakaldag na. DJ ka na lang kasi Kuya Jagger. Hindi ako nagkakamali ka, so DJ ka na talaga. Shoutout sa LZito. Ayan. Music na music. LCB. Ano binangalaw? Music Bad. Oh, ayan na! Ayan na, sinasabi ko na! Malapit na magsarado! Isang sayaw pa! Isasarado na ni Kuya Jagger na. Maraming salamat Kuya Jagger. I love you na talaga. Game na game na naman si Kuya Noli. Thank you. Ayan, sabi ni Kalakas TV. Ayan. Thank you. Isang pa para pasarado na ano eh. Kaman ay. Isang sayaw pa. Oh, para masarado na. Oh, 48 minutes, 12 minutes na lang. Ayan, Jagger naut lang malakas sabi ni Marie Grace. Kung sunod Kuya Jay sabi ni Kalakas. Ayaw na kayo. Thank you Kuya Jagger naut sabi ni Caroel Molina. Ay Caroel Molina, shout out sa'yo, I love you. Ayan, Kalakas Shauri sabi ni Kuya Julius Jano. Diway Kuya Jagger naut sabi ni Don David. Baka may na-signal. Ayan, kumiligpit lang muna niya para may mambasa. O, isa pa, sabi ni Kuya Jagger na to. Ayan na. Isa pang chicken joy. Ayan, muli maraming salamat po dyan. Kuya Jagger na talaga. Tumayo na po sila. Nagsayawan na. Ayan, sama kadiri. Yan, ayan, diway. Jagger Round sabi ni Rico Ilagan na. Isa pa Jin, sabi ni Renato Lumahan. Ayan na po, sabi ko na. Isa pa. Sasarado na 10K. Ayan na Kuya Jagger. Ay, maraming salamat Kuya Jagger. Pasundan niyo pa. Isang giling ka. Yung hulog na yan. Ay, maraming salamat. Alright tayo dyan. Labis talaga. Sulit ang sumusuporta sa Team Pahuay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang saya-saya, sabi ni Kalakas TV. O, isa pa daw, sabi ni Kuya Jagger na. Isa pang giling dyan. Ayan na po. Binigay na po. Ayan na, sasarado na. Ayan, time check, sabi ni Kuya Jaime. 50. May 10 minutes pa pong remaining time sa Kuya Jaime. Ayan. Habol po. May 10 minutes pang litera sa live ni Kuya Jason na. Ay, sabi ni Cornec dyan. Hey! Sarado! Yabado! Hey! Salamat, Kuya Jagger na! Ikaw na talaga ang nag-iisang number 1! Hey! I love you, Kuya Jagger na! I love you!
Oh, isa pa, Gia. Sabi ko, nakulumahan. Ayan, ayan. Kay Elisa Manuel, Team Kasangga. Shout out sa lahat ng Team Kasangga dyan. Shout out sa inyong lahat. Sulit, salamat sa inyong suporta sa Team Kaway. Sama kadiri, sama kadiri, sama kadiri. Salamat, Bajagan na. Tayo labi. Yan. Eric Dato, yero. Shout out, Ben Stevie, shout out. Kuya, baka mabinat ka. Sabi ko sa'yo, si Baza. Hey, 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 hey. Thank you, Kuya Jaggernaut. Ay, Kasangga team. Shout out sa lahat. Ay, kasado na. Sabi ko kala ka, sarado. Maraming salamat. Maraming salamat sa nagpasarado. Maraming salamat sa nagpasarado. I love you. Hey! Oras! Woo! Oy, 8 minutes pa. Thank you! May minutes pa ang remaining time. Ay, Kasangga team, thanks sa suporta, sabi ni Kuya Juliosa. May 8 minutes pa, 52. Yung team song na. 52 minutes. Oy, may Jaggernaut! Hey! Sarado na, Tracy! Salamat. Ayaw po, Jaggernaut. I love you talaga. I love you, Jaggernaut. Yung team song na ng Team Pahaway. Yung patag ka din. Number one! Yo! Number one! Hey! Number one! Hey! Number one! Hey! Hey, bumabag yun na palipad. Salamat sa palipad, sabi ni Donel Yaza. Ayan, thank you so much, Kuya Jaggernaut, sabi ni Chinchin, I love you daw. Ayan, may big heart. Galing si Mayo ni Kuya Knowledge, sabi ni Don Danilo Pizarra. Alright tayo dyan na. 7 minutes remaining tayo. Pwede pa kayo humabol, pwede pa magdagdag dyan. Alright. Ang saya-saya sabi ni Renato Lumahan na. FCB Vlog number 1 talaga tayo dyan na. Bingo! Sa letra ng B! Yan na! Kailangan natin mag number 1 dahil dyan nakasalalay ang buong Team Pawaya. Sige daw! Hey! Ay, amos sige! Bong David yan, share out number 1 tayo. Kaya kasi mag-radyo nung share ka. Kaya sabi ni, pwede na, sabi ni Kojol Diyos. Hey! Congrats pa rin Ginon, sabi ni Music Buds. Ay, amos sige daw! Ika sa lating, sabi ni Kuya Jagger Natsan. Salamat marami Kuya Jagger. Ayan, big thanks po. Ayan. Galing niyo sumayaw pag may lumilipad, sabi ni Eddie Boy Vlog. Eddie Boy Vlog, shout out sa'yo. I love you, Rico Ilagan. Yan, si Rico Ilagan. Oy, Kazuki. Yan, shout out Kazuki. Yan. May treat kay Jason Mayora. Jambela Berang Mau. Gasolina Reyna. Yan. God bless, Kuya Jagger. Sabi ng Kalakas. Hey! Congrats parang Jason. Sabi ni Cherry. Cherry Geralda. Ayan, 6 minutes remaining time. 6 minutes remaining tayong natitirang oras sa live. Kung gusto humabol, pwede nang humabol. Habol pa dyan. Huwag na po tayong mahiya. Congrats ulit, Kuya Jason. Sabi ni Kasuki. Chinchin lang sa kalam, sabi ni Alfredo. I love the song, sabi ni Ko Julius. Ate Mara, ate Pida, kaya din puloy. Sayo pa more. Ang saya ng Team Paway, sabi ni Eddie Boy Vlog. Kasangga team. Salamat. Kay si Manuel. Wow, team song, sabi ni Kalagas. Tentol, 55, 5 minutes. 5 minutes remaining time. Hey! Hey! 1, 2, 3, let's go! Thank you. Ay, Cherry! Nagpahabol pa si Ray. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you, Edwin Dayan. Sabi ni Kanyales. Maraming salamat. Cherry, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Sa lahat na nagpapakulay. Ayan, nabubuhayan.
ang Team Paway. Alright. Thank you, Jerry, sabi ni Edwin Dayaga. Amo ay, sabi ni Kalakaza. Thank you sa atin, Jerry, sabi ni Kuya Julius. Hoy, nagpalipat ulit si Jerry. Muli maraming salamat. Nakahabol pa. Nakahabol pa. Huwag nang mahiya ang gusto pang umamol. May 4 minutes pa. 4 minutes remaining time. Kaya sayaw-sayaw lang. Huwag mahiya. Walang bayad po yung sayaw. Kuya Noli, sabi ni Cherry. Cherry naman, sabi ni Dayaga. 56 minutes! Ayan. 56 minutes, may 4 minutes pa tayo. 4 minutes remaining time. Thank you again, sabi ni Ron po Molina. talaga. Salamat sa mga nagpakulay. Salamat. Thank you, thank you. Ilang minuto? 4 minutes na lang. 4 minutes. Ayan po. Bali, inibitahan po namin kayo araw-araw. Welcome kahit sino Salamat eh! na mag-attend ng aming mga live. Monday to Sunday, 11 a.m. to 12 hanggang 1. Ayan, so, ayan po ang oras ng mga live nila. Ayan. Pwede pa kayong umabol. Yung may gusto pa, ganoon din yung counted pa rin yan. Iba talaga pag mayroong DJ. Sabi ni Luisito Chavez. Ayan. Sa Ikaw mga rin, Aribalo. nagpakulay, Shout out sa mga ka. nagpakulay, napakalaking tulong. Solid na solid yan. Viewers, hello! Night natin yung 10,000k views. Ayan, sumubra pa sa dalawa. Salamat talaga. No? At tapos naka 5 sa 7, baka mas malaki yung views na challenge. So mas kailangan po namin kayo. Ayan. Alright, sabi ni Jaime, solid talaga. Solid talaga sabi ni Jaime dyan. Eliza Manuela, from Kasangga, shoutout ng mga Kasangga dyan. Shoutout sa inyong lahat. O ito, minutes remaining time. Baka may gusto pang magpahabol dyan. Thank you po talaga. Thank you. Hindi po namin yan tatanggihan. Oo, kung yung Tol Marlin, shout out. Ate Marlene! 58 minutes. 58 minutes. Ate Jean Puloy! Hey! Yeah! Talaga tugtugay. Maraming salamat sa lahat na nagpapakulay. Continue support Team Paway, sabi ni Rocky Bolina. Chin Britless, sabi ni Yata. Alright, yan si Kuya Jagger, nakasili pa rin dyan. Kuya Jagger, sa mga Kuya lahat Jagger, na nagpakulay, maraming salamat. salamat. Kuya Julius, ayan. Salamat Kuya Jojo, Ate Jenny, Cherry A. Kuya Colin, Nagkakapagpagabag. Cherry, nakakapagpagkakabag. Ayan, Thank you. thank you. Baka meron ako din Alberto. nabanggit. Ayan, salamat. Ayan. Siyempre yung mga nagpakulay din kay Pula, salamat din. Thank you. Oras tol. Oh, yun na. 59 minutes. 59. Oy, Cherry! Nagpahabol pa si Cherry. Hey! Salamat muli, Cherry. I love you. Galing si Kuya Nolay. Yan, sabi ni Cherry. 59, 17 minutes. Oh, liga kayo, liga. Oh, sige. Babay na po. 1, 2, 3. Bye-bye!